What's up mga auntie, mga uncle, nanapod ko rin magpaguyat yung mga auntie uncle no. So magluto, takit sa kabit si uncle no. So akong gipanghiwa ang mga isda, gitanog asin, para lami kay kanon, binisaya ako lang gud niyo. Ang iring nag-atang na itong kalami ni. So atong luto, binisayang piniritong isda ni. So nagpainit ang kalaha, say ko sa kay kalayo, sus, di mo malo ka na mga buwan, pila na kasud anang lutong di ana. Atuan yung butangan og igibol mga auntie uncle. Sige ana jud, kusog kay kalayo pa tayo maman aron. Tanawa lang mga auntie uncle sa pagluto nga automatic. Tanawa. So napainit na tayo table no sa ato ang mga lamas kipandam nato ni. Sa automatic na luya, bombay, ahos at salso. Mo na ni ron aton ni ilunod ron. Patay sa kainit. Adi napisikam ko anong mga auntie sus kasakit ang tanawa man auntie. Sa diha pa nagpan pa luto sa atin prito pa din mga auntie. So karon mag-practice ako exercise karon kay tapos yung lawas na no. So ito sa niluto ko sa din mo exercise ko kadyo tanaw mo pak sus sus pangangin tinda ko. So mana mga angkol manam ta so na mananay ko itong mga lamas. Sus lihan na kung istorya niyo mga auntie angkol amo to sa akong istorya sunod ani. Kung sa maning paanan ng isda ni apit na maluto ni sus sus kalami. O kanta sa taga ng atong sikat ro na ikay mahal pa rin. Tanawa lagi ng isda sus manaw na tong finished product sa to pinirito sa mga auntie angkol no. So mama na so aton nang ilunod ang ato ang lamas. Sus automatic na wala na diretso na na. Tanawa pak sus kay itong sa edibol. Tanawa na mga Pinoy style. Sa to nang ilunod tong isda. Kalami kaning sa kwal. Okay. So na mga Pinoy style so muna atong products mga auntie angkol no. Yummy. Tanawa lang sus